Gusto mo bang mahumaling ang iyong karelasyon sa iyo at mababaliw ito sa pagmamahal sa iyo? Kung yes, please continue watching. Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. And sa araw na ito ay isa na namang video ang aki ituturo sa inyo na simple gabay. O simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin. At bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video. Please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong-gusto nyo. dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mag-try. And bago ko rin umpisan ang lahat, i-shout out ko muna ang mga nagpapa-shout out. Sila ni Sis normally gallo from Macau, Daddy Mimi from Kuwait, Robin Binancio from Baliwag, Bulacan. And last, Marian Abalos from Quezon City. Hello po sa inyo at kung kayo kung gusto nyo rin magpa-shoutout, i-comment na lang sa baba o pang ma-shoutout ko kayo sa next video. Ngayon, ang isang spell na aking ituturo sa inyo o pang mahumaling ang inyong karelasyon sa iyo at mababaliw din ito sa pagmamahal sa iyo. So, ang ating spell ngayon, ang aking ituturo ay pwede rin itong gawin sa same sex, babae to babae, lalaki to lalaki, basta at may, may relasyon lang talaga kayo sa isa't isa. And pwede rin ito sa mga maghalapit at pagka LDR. And syempre, pwede rin ito gawin sa ah uh, babae to lalaki, lalaki to babae. So, ngayon, kailangan natin dito maghanda ng materialis, dalawa lang, la, lang ang ating kailangan ditong materialis upang magawa natin ng ritual na ito sa iyong partner. Anong materialis nga ba ito? Simple lang or sana ay meron kayo. Kailangan lang natin dito ng honey. Ang honey ay napaka-epektibo sa mga love spell Napaka-efektibo talaga ang honey kaya kailangan ay lagi kayong handa sa mga ganitong mga gamit dahil ang honey talaga ay isa siya na nakakatulong sa atin. Dahil uh, ito talaga din ang aking ginagamit din sa aking partner kung bakit lagi kaming... Uh, masaya sa aking partner. Kaya naman ay hinding-hindi ako nagpapawala ng mga ganito dahil isa itong napaka-epektibong makakatulong sa ating mga love spell. So, kailangan natin dito ng honey and kailangan lang natin dito ng maliit na papel. At kahit anong kulay na panulat ay okay na ngayon kapag ready na ang materials na ating gagamitin, kailangan natin isunod ang ihanda ang iyong sarili. Paano nga ba? Lagi ko sinasabi lalong lalo na sa mga baguhan na gumagawa. Dahil sinasabi nilang na sila yung nababalisa, sila yung nag-iisip. Dahil hindi nila kayang kontrol ang kanilang mga sarili or minamadali nila ang mga Uh, talab ng kanilang mga ginagawang spell. Dapat huwag natin madaliin and kailangan na lubos sa iyo paniniwala and wag na huwag ninyong iisipin ang inyong partner or ang inyong target para hindi kayo ang mabalisa. Ngayon, kapag ready na ang gagawin mo lamang sa papel isulat lang ni eh, isa isulat mo lang ng tatlong beses ang pangalan at apelyido ng iyong target kailangan buo pangalan niya at apelyido and sa LDR kailangan talaga na alamin niyo kung totoong pangalan ito or hindi pero may mga nagtestimony sa akin na um, hindi daw, hindi niya alam yung totoong pangalan ng kanyang boyfriend and iba yung pinapakilala sa kanya. And yun lang ang ginamit niya sa paggawa ng spell. And thanks God pa rin dahil, dahil sa lubos niyang paniniwala or sa lubos niyang tiwala sa kanyang ginagawang spell ay tumalab ito. Ngayon ay naghabol ang naghabol yung boyfriend niya sa kanya. So, sa tiwala kasi yan eh. Paano ka or gaano kalaki yung tiwala mo sa ginagawa mong spell. Kaya dapat, kung gagawa ka ng isang spell, dapat ay meron kang tiwala dahil kapag nagtatry ka lang, dahil sinubukan mo lang, kung totoo o hindi, tapos hindi mo siniseryoso, ay talagang hindi yan tatalab. So, dapat ay may tiwala ka and hindi yung subok ng sobok ka lang na wala ka namang tiwala. So, ngayon, kapag okay na, ay nasulat mo na yung pangalan niya at apelyedo ng tatlong beses sa yung target name niya is pangalan niya din name and ayun apelyedo so ngayon kapag nasulat niya na name mo na ng tatlong beses yung pangalan niya at apelyedo ang gagawin mo lamang ikot mong pa dapat dito yung pangalan at ito yung apelyedo and isulat mo yung iyong pangalan ng tatlong basis den na nakakross dito sa kanyang pangalan halimbawa na lamang ay ganito so your name dapat ay nakakross yung pangalan mo dito so so dapat ganon So, your name ay nakasulat yung pangalan at apelyedo mo na cross Ngayon, kapag ganito na, ang gagawin mo, kailangan na, kailangan na yung, halimbawa, ganito yung pagkasulat mo na pag ganon, ang gagawin mo sa papel ay i-roll mo lang ito ng papunta sa iyo. Dapat ay nakarol ito ng papunta sa iyo. And kung meron kayong ano dyan, maliit na garapon na tulad ganito. So, ngayon, ito yung honey. So, yung honey ko ay hindi ko mabuksan. So, ganito. Kahit ganito lang kaliit ng honey para hindi naman masayang yung honey ninyo. Ngayon, halimbawa, e, buksan mo itong honey. Tapos, nakaroll itong uh, ginawa mo ang gagawin mo ay ilagay mo lang siya sa loob na nakarol dapat nakatayo siya or hayaan mo na siya na paglagay mo sa ilalim ay matumba. Pero dapat sa paglagay mo ay dapat nakatayo siya and unti-unti naman talaga yung matutumba. So, ilagay mo lang siya sa loob and bago mo siya takpan, yung honey, yung garapo ng honey, bago mo siya takpan ay kausapin mo muna. Sabihin mo, halimbawa nandito na sa loob yung itong papel. Halimbawa, nandito na sa loob, kausapin mo lamang. dapat ay nakabukas itong garapon. Sabihin mo sa pamamagitan nito, ikaw, pangalan at apelyedo ng tatlong bisis mong sambitin ng iyong target. Pangalan at apelyedo ni target, pangalan at apelyedo ni target ng tatlong beses. At saka isunod mong, mahumaling ka sa akin at maging uh, mababaliw yung pagmamahal mo sa akin at ako lamang ang bukod mong mamahalin at wala nang iba pa. Ako lamang ang pinakamaganda or di kaya pinakagwapo sa iyong paningin at hinding hindi ka mahumaling sa iba at sa akin ka lang maging mababaliw ka sa pagmamahal sa akin, maghabol-habol ka at hindi mo hahayaang mapunta ako sa iba. So, yon ang mga ano mo, nakadipindi sa iyo kung ano yung mga gusto mo pang hilingin sa iyong ginawa dahil nga yung honey ay napaka talaga sa mga love spell. Maniwala kayo dahil ito talaga ang number one na nakakatulong sa akin kapag gumagawa ko ng spell para sa aking partner. Ngayon, kapag natapos ka ng Mumiling ang gagawin mo, takpan mo itong garapon na ito. Takpan mo na kung saan nandito sa loob yung itong papel na iyong ginawa. Ngayon saan mo ito ilagay? Ilagay mo ito sa safety na lugar. Pwedeng sa loob ng iyong cabinet, pwedeng sa ano, pwedeng sa basta yung tipong matataguan siya. Pwede rin sa ilalim ng iyong kama or pwede mong itabi sa pagtulog. Pwedeng pwede mo siyang uh, itabi sa pagtulog. Ngayon, kailan ito pwedeng gawin? Gawin natin ito ng Tuesday or Friday dahil yun talagang pinakamalakas na araw na gagawa tayo ng mga spell. And kailan ito pwedeng kunin? Kunin mo ito kapag naramdaman mo na ang talab ng iyong ritual. And hugasan mo na lamang ang garapon dahil magagamit mo pa yan sa iba pang spell na paggagamitan natin ng garapon. Ngayon, sana ay makatulong ito sa inyo at kung may mga katanungan pa kayo, i-comment na lang sa baba o pang ma-replyan ko kayo. And don't forget to subscribe to my channel. Bye-bye everyone. God bless us all.